Pina Anisito and Sergito Anisito from Hobart, Valenzuela. Shout out to Ate Wilma Irico from Sabalu, Caloocan. Bisan lang kanay di rin nagkakasya sugad ang langit tukunan kung anugma na magrikon ng magsaring di mapapara ang balo. Oh yeah. Shout out to Sir Ronald Reyes, Boss Edison Tamayo, Visor Jewel, Pimpos. Hey! Kung ako ang papiliong sa kasal o tabang-tabang, gusto ko kung ang tabang-tabang kay waray gastos sa ginikanan. Ang kasal may luhod-luhod, ang tabang-tabang may pasugod-kugod. Gusto ko yun, ang tabang-tabang kay waray gastos sa ginikanan. Hey! Kung ako ang papiliun sa kasal o kabit-kabit, oh yeah, gusto ko yun ang kabit-kabit kay damuan pagdakuan kupit. Ang kasal may luhod-luhod, ang kabit-kabit may pakupit-kupit. Gusto ko good ang kabit-kabit kay damong kwarta dakuan kupit. Ah yeah! shout out to Sir Freddy Kion, Sir Edwin Pumasin. Shout out to Auntie Evelyn Pumasin and Kuya Hiner Pumasin from Batasan, Quezon City. Shout out to Madam Daday Gabas, Sir Bay Gabas from Dimyaw, Bohol. Kung ako ang papilion sa kasal o labing-labing, gusto ko kung ang labing-labing kay maunay ako matyansing. Ang kasal may luhod-luhod, ang labing-labing may patyansing-tyansing. Gusto ko good ang labing-labing kay mano ako ang matyansing. Hey! Kung ako ang papilion sa motel o sa hotel, Ala, gusto ko good o sa motel kay mokorong ang kamot o tiil. shout out to Ma'am Jen Herrera. Mo diretso pa, sa motel mo diretso na. Gusto ko good ang sa motel kay mokorong ang aking kamot o tiil. Gusto ko yun ang tabang-tabang kay waray gastos sa ginikanan. Gusto ko yun ang kabit-kabit kay damon kwarta dakuan kupit. Hey! Yes, and once again a big shout out to Sir Marshall Daza. Yeah! Sa aming major sponsor ngayon, Sir Marshall Daza. Thank you so much. From Roar, Cainta, Rizal. Yeah! Sa mga taga Rizal. Oh yeah. Ho! Waray ka na, into'y nahinunong
ikaw na sandi, sininang kung sumpong. Oh yeah! Ako man na hako, nawaraan hako, ahan tatamis, sinbang hinigugmaan. Waray katapusan, lunlun lang kalipay. Yeah. Yan, shout out to Madam Sol Abanes and boosting Cesar Abanes, Kuya Ike Trimino from Busay Resort, Antipolo. Shout out to Sister Cristina Agoncillo, Kuya Egay Tinding, and dyan sa Pandacan, Manila, at sa aking kapatid kay Roy Castillo. San ikaw na sandi, sininang kung sumpong, ako man na hangko, Oh yeah! nawaraan hangkot, ahan katamis, sinbang hinigugmaan. Waray katapusan, lunlun lang kalipay. Waray katapusan, lunlun lang kalipay. Oh yeah. Ayan, shoutout to Ate Lily Bin Quinton, Kuya Ferdinand Quinton, Yeah! Adina Ibardoni, Richard Ibardoni, Ate Perla Kahandab Trazona, Maya Castillo Saludaga from Tondo, Manila. Check! Nag-isughi number 1, ako iyababayaan. Nahidakan ako nga may da number 2. Ginbasol ko hin number 2, ang sobra nga karinyog. Kay ginhagkan ako, nabulgar ang sikreto. Una ka sa tanan, o akon number 1. Ungod nga lapaw ka, haira nga tanan. Ikaw la anestedi, akon pirmaminti. Ayaw hugad man ako, itay pagkulagi. Hey! Ayan, shout out kay Mamoy Abines Yeah! from Candaracol, Sulat, Eastern Samar. Shout out to SB member Maria Sheila Kiana Lokban, Dr. Alejandro Lokban, and Aliyah. Waray niya ka-discovery, may adak ako number 3. Ala, Kung kami nagkikita sa sinihan termi, at kung nga pwesto ang ginliligiri, haigbaw nga party, masirum nga balkoni. Una ka sa tanan, o akon number 1. Ungod nga labaw ka, haira nga tanan. Ikaw la anestedi, akon pirmaminti. Ayaw hugad man ako, itay pagbulagi. Una ka sa tanan, o akon number 1. Ungod nga labaw ka, haira nga tanan. Ikaw la anestedi, akon pirmaminti. Ayaw hugad man ako, itay pagbulagi. Yeah, once again, shout out sa aming major sponsor kay Sir Marshall Daza. Daza.
Shoutout sa kanyang anak kay Sir Marlo Daza and Yeah. Maricel Daza. Yes, sa mga viewers namin, thank you so much. Shoutout sa aking kapatid dyan sa Riyadh, Arcely Cubian and June Elmer Cubian. Shoutout kay Lizelle Luna Valencia from Bacoor, Cavite. Yeah. Shout out sa mga San Lucianon from Mutubest. Shout out kay Chloe. Gaston. Ingat Yan. lagi sa work. Ayan, shoutout din po kay Sir Jovito Benitez and Ma'am Josephine Benitez from Chicago, USA. Yes, and shout out sa mga taga-Gamay, especially sa Anito. And happy birthday kay Ma'am Maripi Hagunoy from Anito, Gamay. Shoutout kay Sir Philip Dalugdong from USA. Shoutout kay Attorney Jerry Sorio from Canada. Shoutout kay Sir Ed Puso from Montreal, Canada. Sir Titing Tadle from Montalban. Yeah! Pagkutay mo sumaya, kayo ba'y sana'y malawas? Labi ko'y natalibong, may pakidong-idong kapatan, pitik sa ni mga siki, Oh yeah! labig sa ni mga kamot, labi na akong tsak-tsak ang tukar, kita'y mingi kagat. Pagkutay mo sumaya, kayo ba'y sana'y malawas? Labi na ko'y natalibong, may pakidong-idong kapatan, pitik sa ni mga siki, labig sa ni mga kamot, labi na akong tsak-tsak ang tukar, kita'y mingi kagat. Mayawang palingit-lingit, mayawang paurong-urong, may pagkat balian-lian, ang patuwa-tuwa. Alaki kahibiray tiyat-tiyay, hibangin sa buwas, waray nagkurin-ini, salit-saling abuti, bakurim sige, bisan pa maibasim, bulong sinsini. Alaki kahibiray tiyat-tiyay, ikimot-imupot niyang tuda-tudahi, kay masiganahan ang paris mo permi, sumayaw sa puwerte. Oh yeah. Oh yeah! And shout out to SB member Lerwin Lim and Doktora Nia Lim. Shout out to SB member Dita Ibalang, to SB member Junji Torla and Meg Torla. Yeah! And shout out sa Sanjo Dasaro Tuda from San Jose, Northern Samar. Ayaw, kayo ba'y sana'y malawas? Labi na ko'y natalibong, may pakidong-idong kapatan, pitik sa ni mga siki, labig sa ni mga kamot, labi na akong tsak-tsak ang tukar, kita'y mingi kagat. Oh yeah! Mayawang palingit-lingit, mayawang paurong-urong,
pa. Yeah! Ayan, shoutout kay Madam Luz Bimenda Espina, Ma'am Linda Diones. Ayan, mga viewers natin yan sa YouTube. Shoutout kay Sir Edwin Aurelio from Zambales. Shoutout kay Sir Leo Bahandi and Madam Nitz Bahandi from Masbate, Dimasalang. Shoutout kay Sir Edgar Katarungan and Madam Epinay Katarungan from Cebu City. Inday, inday, papalit ka pinagul, Oh yeah. ikang hapulangi, kalbiga samar, nagabihan kami, atakloban, ginbaligya iya, amay sa mora, ang siring ni inday, ang mga mamaralit, ang pinaguliya, ang pinakamarasa, ay amugan hindi, ang agliwan, the legacy, nga dihatakloban. Hala-hala ka mo, mga bisita, palit na ka mo, kay marasa, iniksan to, ang duha nga pamilya, ang iya pinagul, gisulot habagul, gimputos ang dahon sa saging, masinaw-sinaw pa. Ah, yeah! And shout out to Ma'am Delma Bacuetes from California, USA. Shout out kay Olvia Nerdol from Florida, USA. Iniliwat hiintoy, may baligya nga murun, ikang hapulangi, kalbiga samar, nagabihan kami, at takloban, ginbaligya niya, ambay sa mora, ang siring ni intoy, ang mga mamaralit, ang murun niya, ang pinakamarasa, kay amugan ini, ang akliwan, the legacy, Oh yeah. nalihatakloban. Hala-hala ka mo, mga bisita, palit na ka mo, kay marasa, iniksan to, ang duha nga asawa, ang iya murun, dako nga lidong, gimputos ang dahon sa saging, masinaw-sinaw pa, kay marasa, And shout out to Ma'am Flora kay Ucias marasa. from Germany. Ah, yeah! And shout out to Madam Nympha Fuentes and Manay Litz Lee from Ali, Northern Samar. Shout out kay Delma Bordelis at John Salvador dyan sa Mandalayo. Shout out from Barangay San Juan, from Miss Ira Mix. Yeah. And shout out to Doktora Alin Hilumio. Yes, and once again, shout out sa aming major sponsor kay Sir Marshall Daza. Yes, Sir Marshall Daza. Yeah, hello. Sa mga taga-Cainta Rizal. Ayan, sa mga taga Bulacan. Diyan kami ni Brody
Bulacan sa February 19. Yeah, February Bulacan. 23, andyan po kami sa Bacoor, Molino. Yeah. Kaming tatlo, Rambo, Arlene, and Brody. Hello there. Ayan, sa February 25, andyan kami ni Brody po sa Tondo, Manila. Shout out sa taga Martinez Market. And shout out to Sofia Dilma, Sheila Tanola, Rosemary Paragatos, Kay Ramelia Busico Androli. ayan, shout out to Ate Marilyn Valencia, David, Janjan, Gian, Narayana, and baby Gabi from Florida, USA. Shout out to Ma'am Leia Satori from Las Vegas, Nevada. Shout out to Angie Maklo from Russia. Shout out to Manuel Aviles from St. Paul, Minnesota, USA. Yeah, shout out sa mga taga Barangay TUF, Quiapo, Manila. Yeah, from Motobest. Maribong anyang tanan, sarayaw kantahan, may mga kumakaon, mintras nag-iirig nung Yeah. irila harumamay, kung nagkakaarangay, ini sa amon hasamar, pamilya la nga maglipay. Maribong anyang tanan, sarayaw kantahan, may mga kumakaon, mintras nag-iirig nung irila harumamay, kung nagkakaarangay, dini sa bungtol Labisares, pamilya la nga maglipay. Yeah. Ayan, shout out to Madam Vicky Paridis Carmona from Imus, Cavite. Shout out kay Madam Shai Bautista. Shout out kay Madam Vicky Paridis Carmona, Ma'am Violin Knowles from Oklahoma, USA. Madam Mary Hitter Alovera from USA. Madam Maling Waltz. Ma'am Marike Raquel Rivera. Madam Eulalia Rodriguez. And shout out to Ma'am Rebecca and Sir Pedro Ragay from Paranas, Samar. Shout out to Sir Jaime de Los Santos and Ma'am Gemma de Los Santos dyan sa Pinagitman, Alin, Northern Samar. Yeah. Maribong anyang tanan, sarayaw kantahan, may mga kumakaon, mintas nag-iirig nung dirila harumamay, kung nagkakaarangay, dini sa amon hasamar, pamilya la nga maglipay.
again, shout out to Madam Cecil Dugos Paliharo, Sir Kail Dugos from Pasay City and Durango, Leyte. Yeah, shout out sa mga pamilya Lotario Taibi from Pambuhan, Northern Samar. Shout out to Madam Coring Oligario Diasis. Shout out to Raquel Arce, Janice Campusano, Sister Ilani Rodilas, Yeah. Sister Jefelyn Casaba, Alan Casaba, Sister Mylene Adriatico, Aikulit, Judge Armando Rosadillo, and Sister Winnie Rosadillo. Kaurusan, inin pagkatitiro, di gaman magsarangkay, problema magkinambitay. Huliya na may problema, buwas may kalipay, among ini ang tao, samtang may kinabuhi pa. Magpinuligay, magpinabangay kita, Oh yeah. problema nga mabukat, kung pag-urusahan magaan niya. Magpinuligay, magpinabangay kita, amo ni solusyon, kita nga kablasanon. Hey! Ininpat kang urusan, kaupay ang resulta, ipambiti mo problema para mabulhingan ka. Ayaw pag dibdiba, ngan ayaw pagpadara, pagkititiro ng pagkikurusa. Magpinuligay, magpinabangay kita, problema nga mabukat, kung pag-urusahan magaan hiya. Magpinuligay, magpinabangay kita, amo ni solusyon, kita nga kablasanon. Yes, and once again, shout out sa aming major sponsor kay Sir Marshall Daza. Yeah. Yes, and shout out sa Marohong family. Ah, yeah. Magpinuligay, magpinabangay kita, problema nga mabukat, kung pag-urusahan magaan niya. Magpinuligay, magpinabangay kita, amo ni solusyon, kita nga kablasanon. Amo ni solusyon, kita nga kablasanon. Lima kami nga magburugto, urutang ko sa pag-iskwila, bisan sugad amon kag anak, para kawingan para tuma. Si tatay nag-aarado, si nanay ang nagtatanom, ginaantos ang kagulanan para sa amon pag-aram. Nadumduman ko pa ang sipiran nga buka, kang tatay sa rakyan, kung nagkakawil siya, masupas ko mabalud, makadto sa laud, para lang makakuha sang among igsusurat. Yeah. And once again, shout out to Sir Marshall Daza from Gruar, Cainta.
San Jose, Malawag, Nagwa, Camarines Sur. Lima kami na magburugtong, urutang ko sa pag-iskwila. Bisan sugad amon kag anak, para gawingan para uma. Si tatay nag-aarado, si nanay ang nagtatanong. Dinaantos ang kagulanan para sa amon pag-aram. Nadumduman ko pa ang sibirang nga buka, kanta tay sa rakyan kung nagkakawil siya. Masupas ko mapalud, makadto sa lawod, para lang makakuha san amon igsusurat. Yana na iba na kay duhanan maestra, ang amon ikatulog, kapitan na sa barko. Ako nga panupat, may trabaho na liwat, maupaan ang puto nga usa nga abogado. Yana na iba na kay duhanan maestra, ang among ikatulog, kapitan na sa barko. Ako nga panupat, may trabaho na liwat, maupaan ang puto nga usa nga abogado. Yeah! Ayan, shout out to Lovilla Gente. Ayan, kita-kits sa Bangkok, Thailand on May 21. Yeah, shout out sa family ko sa San Jose, Barangay North. Sa mga tagang Barangay North, sa neighbors ko dyan, hello. Advance happy birthday kay Mama Suli dyan sa Camarines. Yeah! Shout out sa Castor family. Hello po kay Mem Babes Crawford. Hello, Mom. Yeah, shout out idols from Elevator Boys, Bahrain, Lito Espunga. Ayan, shout out sa Ma'am Karen Di Vera Daza, Manay Anon Galarusa, Manay Wilma Sitico, Lisil Clotario. Shout out dyan sa Coron, Palawan, sa kontanod kay Hey, shout Maria out. Bortelis and Yeah. Eddie Kabili. Shout out sa mga taga Hiporlos, Western Samar, from Tennessee, USA, Yeah. from RV Green. Yes, thank you so much, RV Green. Thank you so much. Yeah, shout out sa mga taga Bulalakaw, Oriental Mindoro, from Ronald Andres. Yes, once again, shout out kay Madam Dali Osias from Toronto, Canada. Shout out to Ma'am Jade Raff, Ma'am Lisa Matamorusa. Yes, and also shout out kay Ma'am Scarlett Fox and Sir Angel Rosary, yes. And shout out to Ma'am Jan Comer from California, Yes, USA. hello. Hello, Ma'am Shout- John Comer. And Shout Jen out Brown. kay Jujo Macperan dyan sa Guam. Yeah. Shout out to Kenneth Lumbridge and Tara Lumbridge from USA. Yes, and shout out kay Pari Jirik from Dubai. Shout out kay Jurix Malgao. Yeah. Yes, and shout out sa mga taga Rosario, sa LGO Rosario. Especially. Sa mga kaubod ko nila sa Barangay Opisyal sa Palanit, maupay aga sa iyong tanan. Yan, shout out to Dr. Lina Ibdani. Shout out kay Dr. Flora Camparia from Ali Northern Samar, ADH family. Shout out kay Kuya Carlito de la Rosa and Malu
de la Rosa. Shoutout sa auntie ko dyan sa Olongapo City, Auntie Rose Remedios Adriatico, Kuya John Baybayon, Kuya Leo Adriatico. Yeah. Shout out kay amigo Dudes Agura from Villarreal, Katbalugan. Shout out kay Edie Amora from Malen Panay. And shoutout sa Ma'am Luz Diaz Pilapil from Pasay City. Yeah, pa-shout out mga taga Babatingon Leyte. Thanks po from Pretty Giwan. Alright. Yes, and once again, shout out sa aming major song. sponsor kay Sir Marshall. Shoutout to Sir Marshall Daza from Brewer, Cainta. Yes, Cainta Rizal. Dito habuki at siguro kami na makakabulik kami, hanamot kang anak nga mga pobre, hananging eskwela pa kami, danay waray balong. Oh yeah. Nag-aantos kami bisan danay waray pagkaon. Panahon ang bakuna, dako ang kinibhan, hanamon pamilya. Yeah. Yes, shout out sa amin major sponsor kay Sir Marshall Daza. Shout out kay Leonard Grimbola dyan sa Shield Palingki Dagat-Dagatan. Yeah. Mabuhayan mga taga-Palingki dyan sa Dagat-Dagatan. Hirain ay itay, waray pa nga makabuhi, kundi pang istat lang ang pagpamang dito habuki. Oh yeah. Nagsiguro kami na makakabulik kami, hanamon kang anak nga mga pobre, hananging eskwela pa kami, danay waray balong. Nag-aantos kami bisan danay waray pagkaon. Pero yan na ang panahon ng bakuna, dako ang kinibhan, hanamon pamilya. Ang kapobrihan, hanamon ginikanan, ang kagutuman, amon ginagian. Sang likod man di ko hingangalimtan, ang kamutangan nga amon ginagian. Oh yeah. Ang kamutangan nga amon ginagian. I want another wani-wani song para kay Yeah. Sir Marshall Daza. Tigikan, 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 tigi, usuki ang hagdan, usuki puti, sa pananglitan, ang puti mapari, asayan tikaman, ang di na paguli. Singa na lang, nawara na ako, kundi rin kitaon, ang lamang
Tigikan, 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 tigi. Usuki ang hakdan, usukihin puti. Shout out to Mami Dani Osias from Toronto, Canada. Tigikan, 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 tigi. Usuki ang hakdan, usukihin puti. Kung sa pananglitan ang puti mapari, asayang tigaman hindi na paguli. Signal na lang nawaray na ako, diri kita ang lambong ko. Signal na lang nawaray na ako, diri kita ang lambong ko. Ang lambong ko, ang lambong ko. Yes, shout out kay Annalyn Barberona. Yes, thank you, Lynn. Thank you for watching. Yeah. Hello, watching from Chicago, from Pat Bayog. Thank you for watching, sir. And also shout out sa Ortiga and Araneta family at San Andres, Quezon. Shout out kay Bibi Portelis dyan sa Martinez Market. Andre Pineda. Pinin matyan, maupay ko ng kalingawan. Yeah. Kung anak kauyag, imula mga kasangkayan. Bisa na guti nga bayaray, kim kasarakutan, dirigod masakit ang kaperdihan. Pero kung dako managod tani ang gibayaray, kung perdido diri mahahampang simtuhay. Kay pagkamala sa kasana, mararagdagan salit mauli aringin sa panimalay. Yeah. Yes. 147-369 258 nga mga tudasan, paahos lang kay bunot ko ang maupay. Yes. Punting paningit mas angayan, salag kasing maupay. Kung swerte mo, diretsyo, hay alay. Yeah. Inin uyan, mabadyong suro swerte hay. Oh yeah. Kung daukan ang pamati, kahayahay. Yeah. Kung malas ka, pasensyahay. Pamiling na lasing tarahay, bawi na lang sunod ang mga adlaw. May daliwat sini, nagkakasinahay. May sabayaray, may kalipat, usahay. Waray sukli o perdido na, mumuanay, di na sampano ko, pamungaw-mungaw. Yeah. 147-369 258 nga mga tudasan, paahos lang kay bunot ko ang maupay. Yeah. Punting paningit mas angayan, salat isin maupay. Kung swerte ho, diretsyo,
swertihon diretso hay alay. Oh yeah, thank you so much. Shout out kay Donna and Tommy John sa Martinez Marquez. And shout out from Abu Dhabi, Linda Soria. Yes, shout out mga idol. Ano po na lagi po akong nanonood sa inyo sa Waray-Waray. So, thank you so much Yes. from Linda Soria from Abu Dhabi. Thank you for watching. Shout out kay Mami Chini John sa Martinez Market and Bago Family. Bago Family. Alright, once again, shout out kay Sir Marshall Daza from Romar. Yes, kay Darusan, Sir Marshall Daza. Ayan, shout out sa mga YouTube viewers natin. Ma'am Linda Jones, Ma'am Luz Pimenta Espina, Sir Paul Smith, Leoncio Flores, Robert Desper, Agnes Barsaga, June Servito, Rebecca Marquez, Maribel Caranto, Maribel Mirasol, Emmanuel Sudario, Maripido Mayan, Mary Joy Cabubas, Rosemary Nacional, Eric Baculo, Grande Rivera, Andresito Casires, Michael Miguel, Ninita Burita, Luz Vicente, Calvan Cuyo, Lorita Yang, Julia Clark, Anasita Sugaran, Marina Pitilin, Rebecca Gabayuyo, Ma'am Ninita Horita, Romanito Montajes. Shout out kay Shirley Jacob, Sheila Merencillo, Margel Arpon Romeo, Marilyn Tumakas, Marie Chris Labrage. Ayan ang mga batchmate ko sa Divorce Che! 5 Memorial Institution. Hain kanaya na pinalangga Oh yeah. harayo nga lugar aking katu paghanap la sa sinta pariho dinumdum ko ikaw sa gabi ngan adlaw hain kanaya na pinalangga ko harayo nga lugar aking katu paghanap la sa sinka pariho dinumdum ko ikaw sa gabi ngan adlaw ginilog ko an nga tanan nga kasakitan tungod kudla kay si ikaw an nawara ginantos ko an nga tanan nga kakurian tungod kudla kay si ikaw ang binaya hain kanaya na ang pinalangga Yeah. ikaw o ikaw lang ang hanap ko waray nagud iba nga higugmaon ko dinumdum ko ikaw sa gabi ngan adlaw. Hey! And shout out to Lucille Joy, Kim Castillo. Hello, hello. Shout out to Madam Dade Gabas. See you on February 25, dyan sa Tundo, Manila. Ayan, live po tayo ngayon sa Facebook and YouTube channel. Ginilog ko ang nga tanan nga kasakitan
Tungod gudla kay si ikaw ang nawara. Ginantos ko ang natanan makakurian. Tungod gudla kay si ikaw ang binaya. Hain kanaya na ang pinalangga. Ikaw ug ikaw la ang hanap ko. Walay na gud iba nga higugmaon ko. Dinumdum ko ikaw sa gabi ng adlaw. Dinumdum ko ikaw sa gabi ng adlaw. Yes, and once again, shout out sa aming major sponsor kay Sir Marshall Daza. Yes, thanks, from sir. Rua, Cainta, Rizal. And shout out to Kagawad Pio Mores. Yes, Ma'am Kagawad Lina, Sir Pio Mores. Ayan, from 3rd Avenue, Caloocan City. Ayan, maraming salamat po sa inyong dalawa, Kagawad Pio and Ma'am Lina. Salamat sa pag-breakfast sa amin ni Wilbert. Yeah, Ayan. sana all breakfast. Ah, yeah. Shout out to Manay Dulce Buktong Garcia and Manoy Runard Garcia from Canada. Shout out sa aking pinsan dyan sa Australia, Itil Castillo Presado, Mike Presado and Rich Presado. Maaram gad ako, may naruruyang ka sa ako. Yo. Pag-aanhon naman, kay may asawa ka naman. Kung pagdudumdum mo at naglabay ng mga panahon, urog ang nakalisang kay ikaw higugmaon. Yeah. Maaram gad ako, kay naruruyang ka sa ako. Pag-aanhon naman, kay may asawa ka naman. Kung pagdudumdum mo ay naglabay ng mga panahon, urong ang nakalisang kay ikaw higugmaon. Sa linya na ayaw ako ang pagpasula. Ah, yeah. Kay pinaligdan mo, naghanap ang bata pa. Siring ko pa kanina, sana ko'y naruruyang pa. Walay mo aklingian, maski lamang kausa. Ayan, shout out to Ma'am Lucille Dugos Tsukamoto from Japan. Shout Yeah. out to Iscario family, kay Manay Elizabeth Iscario. You. Shout out to Manay Aster Iscario, Jesusita Iscario, Manay Julita Iscario, Manay Charit Iscario, Inay Paring Iscario from Caloocan, Manila. Yes, and shout out sa mga taga Buena Vista from Qatar. Bad boy. Ayan, shout out to Sir Lorenzo Barida Valencia dyan sa Ordanita, Lavisaris, Northern Samar. Likewise sa mga teachers dyan sa Ordanita Elementary School. Yes, alright. Thank you so much, Beeps Grobo. Sa iyan na ayaw ako ang pagpasula. Kahit pinaligdan mo, naghanap ang singwa mo. You know. Siring
ko ka kanina. Sana ko inaruruyan pa, walay mo aklingian, maski la makausap. Kung gitiiskan ka sa imo asawa, ayala kasina. Uyaha sa katri, paula sa subo, ngan surusak maka. Ikang sa may pusod, suklangan tangawa, ngan harapi-hapa. Di na mag-iiso, di na mag-iiso, magkatawa na lang. Ikang matang sa may pusod, tangawa di baw-baw. Kung may kaang-damdam, Halawa. ayaw paghimangram. Kay maunay dunya na anak kalimayan. Labi kunim hagkan ang puno sa paa na dugang pagtawa. Ah, yeah. Labi na kunim hagkan ang puno sa paa na dugang pagtawa. Ha, yeah. Yeah, shout out for my dad Rene Galiofen. Galiofen, his 17th birthday. Happy birthday today from New Jersey. Yeah, from RG. Yan, shoutout sa aking uncle dyan sa Baliwag, Bulacan. Uncle Buboy Rosadinho and Auntie Rosario Rosadinho. At sa kapatid ko dyan sa Bukawi, Bulacan, Rico Castillo. Yes, and shout out sa tita ko dyan sa London. Hello, tita. Hello. And shoutout to Madam Rovic Lao and Pachi Barida. Shoutout kay Barangay Chairman Renato Barida dyan sa Santo Niño Beri. And shoutout to Maria, is remember Maria Ansilma of Viana Barida. Shoutout kay Kagawa Dalix Villaferte dyan sa Kaglanimaw Store. Yes, and once again, shout out sa aming major sponsor kay Sir Marshall Daza. Yes, shoutout kay Sir Marshall Daza. Thank you, Sir Marshall. Thank you, Thank you so Sa much. ngayong araw na to. Shoutout kay Rosito Grapela dyan sa Bulacan. Yeah. Shoutout Coriuso family from Olongapo City. Maricel Coriuso and family. Ayan, shoutout sa mga pinsan ko kay Amalia Custan, Clara Talavera, Anan Custan, Leonor Custan, Charlie Custan. Anlubi, maupay nga tanaman. Oh yeah. Ang tuba, hadaong gigikan. Nasaklay ang kawit, ngan magtagay ay ahay. Tubangudla, ang maupay, bunga sangkay. And shoutout to Fernando Barlaan. Ang lubi, maupay nga tanaman. Ang tuba, hadaon gigikan. Nasaklay ang kawit, ngan magtagay ay ahay. Tubangudla, ang maupay, bunga sangkay. Diyak magtatangis, diyak magtatangis, ang kawaray diri. Ang gintatangisan ko, Oh yeah. ang kawaray diri. Iningalawas ko na nangilig-hilig. Daw suganin bala na nagpuro pulilit. Oy, ang kan-inday, mga sagi nanguyapi kay ginhami. Hanwaray pa hahangina, maglibso paan
binubuyong ka. Ang sakdon ko sa pagpaupira, kay base makuha ang nalaylay mong abot nga. Daw nasusunog sidsidhan langit, dit sa kalawdan gindadalai, bangin haunhan may nagkaingin na madlus huyok ininhangin. Shout out to Marisani Carmelo Inin mga balud mulayan ang dagat, yes, ngatu sa kalawdan Ma'am Vilma Fortiles. nagbabalagbaga. Ang dating adulong ang dagat narandat na nakakaliaw sa mga dumaragat. If you ever go far away to Manila, write a letter very soon na di sa ako. And every afternoon na 3 o'clock, namimintana ay naghihinulat ay haakon gugma. Inday, nakain ka Lito Soy. han kasunog harmonika, ito ka tuig ang paglakad, ang asul waray kitaan. Inday, nasaan ka nang masunog ang manika? 7 taon kong pinaghirapan, kahit usok di na makita. Inaano ka na, kay nasikang ka. Oh yeah. Bangin daw gadla, binubuyong ka. Ang sakdon ko sa pagpaupira, kay basi mahuwas analalay mong abot nga. Okay, once again, shout out to Sir Marshall Daza. Yes. Ang ating major Family sponsor. Daza, thank you so much. Shout out to Madam Cristina Benzin, to Mami Dalio Sia, Yeah. Madam Mary Hitter Aloe Vera, Ma'am Violinos, Madam Esther Isber, Ma'am Josephine Benitez, and Yes, Sir and happy birthday Jovito kay Fred Benitez. Escalera. Happy birthday. Yeah, shout out from Dubai. Watching from Dubai, from Lole Soria. Yes, okay lang po kami Sir Jerry Sorio from Canada. Yeah. Ayan, punta kami dyan, Kagawad Pio. Kasama ko si Rambo. Yeah. Punta kami dyan sa Caloocan. Sir Pio Mores. See you soon. Anakot ka, talinguhan, pag di mo sinduyan. Ah, yeah. Kay base ko ikabiyo, ang akong kapagalan. Si ikaw
ako'y pagtalinguhan pag di mo sinduyan. Kay basi ko igabiyo ang akong kapagalan. Sigaw na kilungo, naputol ang mga bahayan. Diri ko pagmamasulang, anak ko'y gugma kay bugat man. Bisan pa mabari, duhang nga karagatan ahay. Di ka man sana gugma, intoy, indigsan lumalabay. Bisan pa mabari, pagputulan ng dughan. Diri ko pagmamasulang, anak ko'y gugma may bugat man. And once again, shout out to Ma'am Jane Herrera, Ma'am Iniling Calube, Ma'am Beo Cias, Glinda Rivera from Canada. Yeah! Yes, live po kami sa YouTube and sa Facebook. Yes, sa mga viewers namin, maraming salamat po. And shout out to Ate Cerilina Bueno, Jardy, and kay Angie Sinita Pilino. Ma'am Cecil Dugos Maliharo, bisan pa mabari, duhang nga karagatan ahay. Yeah! Di ka man sana gugma, intoy, indigsan lumalabay. Bisan pa mabari, pagputulan ng dughan. Diri ko pagbabasulan, anak ko'y gugma may bugat man. Diri ko pagbabasulan, anak ko'y gugma may bugat man. Inin pagkaurusan, inin pagkatitiro, maaming uungaran, yan ang nakaalam. Abot kita liguhan, nga kita magkakirita, ang hingyap nga kumasang ang dughan, di ko mawawaran. Inin pagkaurusan, inin pagkatitiro, maaming uungaran, yan ang nakaalam. Abot kita liguhan, nga kita magkakirita, ang hingyap nga kumasang ang dughan, di ko mawawaran. Diri ko hingangalimtan, mga saan na ko sa kalibutan. Oh yeah! Waray good, sadyang madampan, kundi atun mga kasangkayan ng kabuktuan. Yeah! And shout out to Manay Rixie Vargas from Ali Northern Summer. Shout out to Uncle Looney Lockridge, Auntie Tise, Estelier, Jania, and
Shout out kay Manay Gise Tarayo dyan sa Barangay Balani. Once again, shout out to Mami Dali Osias. Shout out to Madam Mary Heather Aloe Vera. Yeah! Ma'am Alice Winstead from USA. Shout out to Engineer Galicio from Bubon, Northern Samar. Yeah, sa mga taga-Bubon. Yeah, shout out to Engineer Andres Balahadja and Madam Carla Balahadja from Washington, Katarma, Northern Samar. Ako magtatanong, lawis-wis kawayan. Oh yeah? Para lakan pikoy, palatay, latayan. Salbahis nga pikoy, kawaray, batasan. Diri iya bunay, iyagin lupuan. Ako magtatanong, lawis-wis kawayan. Para lakang pikoy, palatay, latayan. Salbahis nga pikoy, kawaray, batasan. Diri iya bunay, iyagin lukuban. Hey! Anpanyo nga may sinuratan, gisunog ni Inday, kay may nasisinahan. Ang nasisinahan, anau, uritan ni Inday, tungod lasan saan, nga waray katuman. Anpanyo, nga may sinuratan, gisunog ni Inday, kay may nasisinahan. Ang nasisinahan, anau, uritan ni Inday, tungod lasan saan, nga waray katuman. Himanong palabyo, may adat baligya, adubo, chicharon, upod paan mantika, pinapadisan pa, hingutan nga taron. Himano palabyo, mahala gihapon. Ang utan nga taron, ni Mano palabyo, dito pa kuhaa. Bukid ikapito, Asya daw nga mahal. Adun iya presyon, iya baging sakay, tulog ka baluto. Hey! Yes, once again, shout out to Sir Marshall Daza from Roar, Phase 1, 2nd District, Barangay Santo Domingo, Cainta, Rizal. Yeah! Come on! Shoutout sa aking batchmate, 1989 and 1993 from Laos. Yes, a shout out kay Roy Labrador. Shout out kay Captain Sa Roda labadi Colio. ay ang gugma. Ala, Sa labadi ay ang gugma. oh yeah. Pananglit kong sala, pananglit kong sala, patabuk, tabukala
sa imbut nga Yes! basulan mo day lugaring kung ikaw mahingad to kalain karatihon ka unta juduhon ka unya ikaw na day ang may sala ako aray hey! Sala badi ay ang gugma Sala badi ay ang gugma Pananglit kong sala Pananglit kong sala Patabuk tabukala sa imbut nga basulan mo day lugarin Oh yeah. kung ikaw mahingad to kalain aratihon ka unta juduhon ka unya ikaw na day ang may sala ako wara yeah! Shout out to Madam Nympha Fuentes and Panay Lidsley from Alin Northern Samar. Shout out to his member Jake Lotario. Ma'am Ami Flores, happy birthday kay Chris Kalim. Sa kanyang pamangkin. Shoutout kay Sir Francis Kabangkaba. Shoutout kay Jack Ibanez from Quiapo, Manila. Wow, nandyan ako sa Quiapo last January 30. Shout out kay Paringkit Edus dyan sa Mandaluyong. Yeah! Shoutout kay Sister Minchi Advincula and Chanli Advincula from Canada. And shoutout to Myra Bonifi dyan sa Canada. Ah, yeah! Shout out sa mga Gripola family dyan sa Calawag, Quezon. Yeah! Here's another cha-cha kay Sir Marshall. Yeah!
Yeah! Yeah, cha-cha. Yeah, shout out po din sa Bacoor, Cavite. Laudinio family. Lagi po kami nanonood sa inyo. Yes, thank you so much, Nelia Laudinio. Thank you for watching. Ayan, para sa mga Bacoor, taga-Dampigan, Dolores, Sister Yeah. Samar. Dampigan, baryo nga akon natauhan. Dampigan, punuin kalibayan. Dampigan, kinahanglan ka tipigan. Dampigan, di ko pababayaan. Dampigan, paryuhan sinirangan. Dampigan, di pwede hingaluntan. Dampigan, di ko matatalikdan. O dampigan, aakon binalik-balikan. Ako nang lalaong, baryo ko mataho. Ako iyaanhin sa baryo matindo. Saad ko nga kamatayo, ikaw laak hihigugmao. Ang baryo ko nga akong kinahidlawan, baryo nga puno kalipayan. Bisan pa diin ako kumadto, baryo nga higugmaon ko. Yeah! Hala na, tsatsya na, hanggang ino pa, panwara, san budlaw, ngan aton problema. Hala na, biran na, birik na, kimot pa, tsatsahe, kimbuti, nga dahil kaaga. Hala na, tsatsya na, ang kamot, ido pa, panwara, sanlaw, ngan aton problema. Hala na, biran na, birik na, kimbot pa, tsatsahe, kimbuti, nga dahil kaaga. Tsatsahe, kimbuti, nga dahil kaaga. Oh yeah! Yes, shout out sa Barangay San Joaquin, Calbayog City, Samar. Yes, from Jiri Bandong Tabon. Shout out po, Elina Sorio. Thank you for watching. Alright, another Wari-Wari song in Cha-Cha version. Yes. Para kay Sir Marshall Daza. Yes, once again, shout out sa aming major sponsor kay Sir Daza, Marshall Daza. Thank you so much, Sir Marshall. Cha-cha na! Tanaman, tanaman nga inaawilan. Adlaw gabi, ako'y binabayuan. Oh yeah! Nalayo, sinwaray man lang tinikangan. At niya mga hiyong patatapod ko man. Tanaman, tanaman nga inaawilan. Adlaw gabi, ako'y binabayuan. Nalayo, sinwaray man lang tinikangan. At
niya mga hiyong patatapon ko man. Kung sarabuton ko lang nga ibaan magpapalangka, waray nagad ako maghiungara. Kay tukso mo man lang ngayon, at niya mga hiyong patatapon ko man. Tanaman nga inaawilan, adlaw gabi akong binabayuan. Nanlayo suwaray man lang tinikaan, at niya mga hiyong patatapon ko man. Kung sarabuton ko lang nga ibaan magpapalangka, waray nagad ako maghiungara. Kay tukso mo man lang ngayon, at niya mga hiyong patatapon ko man. Kagharang kanugong nawaray kasi dayon tupiking at pagmayupoa, kay basi diri mauga. Tupiking at pagmayupoa, kay basi diri mauga. Yeah! Yes, and once again, shout out sa aming major sponsor kay Sir Marshall Daza from Rua, Cainta Rizal. Thank you very much, sir. Yeah! And shout out to Ate Wilma Erinco from Sabalu, Caloocan. Maraming salamat Ate Wilma sa pag-stay namin ni Wilbert dyan noong January 28. Maraming salamat. Sa aking paglisan sa piling mo, sinta, Ma'am Elna Suryo. kapwa lungkot at ligayang nadarama. Huwag sanang magdamdam at huwag lumuha. Ako'y paparoon baon ang iyong alaala. Labi na kay tamis, ngiting nakakabighani. Langit ay ginawa ang ikaw ay makapiling sinta. O aking paloma, buhay ko at ligaya. Lumipad kang muli at hanapin ang ating pag-ibig. Hey! Yes, once again, shout out sa aming major sponsor ngayon, Yeah! Sir Marshall Daza, at sa kanyang anak, Sir Marlo Daza and Yes. Ma'am Maricel Daza from Roar, Cainta. Yan, shout out to Sir Bong Baksain, Labi na kay tamis, Sir Sancho Navas, ngiting nakakabighani. Langit at ginhawa ang ika ay makapiling sinta. O aking paloma, buhay ko at ligaya. Lumipad kang muli at hanapin ang ating pag-ibig.
Burgos D. Maala. Shout out to Ma'am Alicia Marapo. Shout out to Mani Alice Balag and Dudig Max Balag from USA. And shout out kay Nina Flores dyan sa Dubai. Shout out kay Borloy Kabugatan and Mads May Torla Kabugatan dyan sa Dubai. Yes, a shout out Pasig City. Ang tangi kong pag-ibig ay minsan lamang, ngunit ang iyong akala ay hindi tunay. Hindi ko lilimutin magpakailan pa man, habang ako ay narito at may buhay. Ang tangi kong pag-ibig ay minsan lamang, ngunit ang iyong akala ay hindi tunay. Hindi ko lilimutin magpakailan pa man, habang ako ay narito at may buhay. Malasin mo magtitiis ng kalungkutan, ang puso ko unti-unti ay pumapanaw. Wari ko ba sinta, ako'y mamamatay, kundi ikaw ang kapiling habang buhay. And shout out to Madam Madeline Balais. Shout out to Father Putinciano Dulay from Katarman, Northern Samar. Shout out to Father Chico Unay from Alin, Northern Samar. Yes, and thank you so much, Angelina Misa, watching from Pasig City. Yes, Ma'am Angelina Misa, Ma'am Malin Waltz and Ma'am Raquel Rivera. Malasin mo magtitiis ng kalungkutan, ang puso ko unti-unti ay pumapanaw. Wari ko ba sinta, ako'y mamamatay, kundi ikaw ang kapiling habang buhay. Wari ko ba sinta, ako'y mamamatay, kundi ikaw ang kapiling habang buhay. Yes, and once again, shout out sa aming major sponsor kay Sir Marshall Daza. Yes, sir. Yan, shout out kay Sir Pedro Vargas. Nasingit ka ng Tagalog. Gorda from Ang waray-waray na singit Labisari Central Elementary School. Yeah. Bangin kung sa purki
Yeah.